Yan na siya guys. Yan yung binili namin guys. Masarap siya. Yan siya guys. Yum yum. Hi guys! Gagala na naman kami! Yahoo! Strolling around! Kasi laging ganun yung baby namin. Ayan guys, bili kayo chinelas. Hanap ng mauulam guys. Ano yun? Ha? Sisig. So, bibili na lang daw kami na sisig. Ito lang? So, bibili kami na sisig guys. Pupunta kami dun sa kanto. So, dun yung nagtitinda ng sisig.
Yan ang makulit ko. Pinakalbo ko yung kapon. Guys, pinakalbo ko yung makulit. Hindi nga mais pagkagupit. Ito yung hindi pinakagwapo sa asawa. A few moments later. Ito na? Yan guys, pauwi na kami. Pauwi na kami. Kasi tapos na kami bumiling ulam. Sisig! Yum yum! Sarap yung calamares. Naulam ko yan dati nung trabaho pa ako eh. DJ Jonel sa Gyno Remix. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Bukas kay wala pinasakit isip. Hindi mo ba naaalala ang mga kahapon? Dadami ay ano saya, anong gamis? Wala na bang uwang sa'yo? Nasasaktan na ang puso. Ulit-ulit sa'yo na di ka'y mahal pa rin. As mo sa karita pa at matapanan. Hindi na dapat na hayaan natin puso ang magpasya. DJ Jonel sa Gyno Remix. Di ko mapigil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl. Tingin lang ako'y natuna. Mga tinig mo sa aking nababigyan na. Di ko mapigil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl. Lang ako'y natuna. Mga tinig mo sa aking nababigyan na. Di ko mapigil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl. Tingin lang ako'y natuna. Mga tinig
DJ Jonah sa Gyno Remix. Masarap yung barbecue nila dyan. DJ Jonah sa Gyno Remix. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonah sa Gyno Remix, ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! DJ Jonah sa Gyno.